Good morning! Pag-isubi lang, okay lang? Sino pipili natin? Lini Robredo, Sara Duterte. Duterte? Okay, how about you, sir? Duterte. Dalawang Duterte. Ma'am, good morning! Okay ba? Duterte ka rin? Kayo, sir. At Davao kayo dalawa? Davao. Taga Davao, so Duterte, solid pala dito. Survey lang sir, survey lang. Thank you, Salamat. Duterte lahat? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayaw kang nag-Duterte mga kaibigan dito. So dito, landslide na dito, wala tayong nakuhang lini. No, lahat po ay Duterte dito mga kababayan. Lini ba yun? Yung kontra? Opo, opo. Wala yun. Di makita si Lini dyan. Salamat sila. Ano siya? Ay, so landslide pala Duterte, wala tayong nakuhang lini mga kababayan sa 10 na tanong natin dito sa lugar na ito. Lini Robredo sa Duterte sa pagka-presidente sa 2020. Undecided? Undecided, salamat sir. Ma'am, good morning! Sir, good morning! Lini Robredo sa Duterte pagka-presidente sa 2020. Kanino kayo, ma'am? Duterte? Ako, sir. Okay. Sign language lang sila. Okay. Sign language. We know it. Okay, thank you, Ayan, thank you, thank you. Duterte, yan Baka maano sila. Okay. Sir, good morning! Pag-isubi lang, sir. Walang. Lini Robredo sa Duterte. At sagot ko ito eh. Ang ibuboto sa pagka-presidente sa 2028, sino sa dalawa? Sara Duterte? How about you, sir? Pili na! Bakit Sara Duterte, sir? Para medyo bumalik-ulit ang lugar natin na ano. Puro na mayor na rin. Puro na bumalik na naman sa dating sakit sa ulo na naman. So, ramdam po niyo yung pagbalik po nila? Oo sir, ramdam na ramdam sir. Kaya pagkatuwa bumalik si Sara Duterte para balik, malinis na ulit. Thank you, sir. Okay, thank you, thank you. Hello, sir. Lini Robredo, Sara Duterte, sir. Oo, pipiliin, sir. Pagka 2028, presidente. Leni Robredo. So Lini Robredo. BBM mo. Wow. Lini. Ikaw, sir. Lini. Lini. Sino pipiliin natin, sir? Sara yung gaming. Dalawa, sir? Okay. Bakit dalawa, sir? Dalawa. Oo. Ang isa natin. Oo. Diferente ulit. Pero sino ang mas mahal mo, sir? Ito na lang. Si Bicol. Lini. Oo. Okay, thank you, sir, ha? Oo. Okay. Ito yung kahabaan ng ano. Sir, good morning, sir. Kayo sobi, okay lang? Lini Robredo, sir. Ikaw, wala ka bang desisyon? Duterte ka? Matik yan. Matik na Herman. Okay. Hermat po, si Hermat mo. Okay, Hermat. Tawagan mo. Hermat. Sara, pwede malaman mo bakit Sara? Ay, basta bilis na president. Thank you, mama. Very honest, talagang ang love nila. Talagang ganda, pararamdaman nila. Thank you. God bless her. Okay. Sara. Sara? Sir, good morning. Hey, boss. Ano kayo? Sara Duterte. Sara Duterte. Bakit Sara, sir? Ano? Tayo yun. Ano, sir? Ano, sir? Para... Dito. Ano mo, sir? Yung rason mo, sir. Lini Robredo, Sara Duterte. 2028. Sara Duterte. Pwede malaman, sir, bakit Sara Duterte po tayo? Okay. Thank you, sir, ha?
Busing. Ay. Busing, good morning, Busing. Hindi natin, sir. Binireview talaga. Wala pa, undecided pa, sir. About to, sir. Binireview talaga Duterte. Sarah, okay, thank you, sir. Sir, good morning, sir. Binireview Sarah Duterte. Sarah Duterte. Okay, how about you, ma'am? Binireview Sarah Duterte. Sarah, boss. Sarah? Sarah Duterte kami. Sarah Duterte? Yes. Okay. How about you, sir? How about you, ma'am? Lini? How about you, madam? Sarah, ikaw, ma'am? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. May 6 na nag-Duterte at isang Lini. Thank you, ha? Isang milyon na dito, Duterte. Lahat Duterte na dito. May hindi na Duterte, hindi na Marcos. Walang silbi. Sarah, how about you, sir? Sarah, may dalawang Sarah. Thank you. Ayun. Sir, tayo po, sabi na. Sarap po tayo. Sara. Okay, salamat po, sir. Salamat, sir. Paano pipiliin sa ano? Presidente, sir. Presidente. Yes, sir. Nag-file na ba? Advance lang po ito nakalisobe, sir. Pagka nag-file So, undecided. Okay. Undecided pa. Salamat, sir. comment niya kasi wala pa naman yan eh. Salamat, sir. Good morning, sir. Pinag-ibigyan namin, sir. Sarah, kaya ko eh. Thank you, sir. How about you, sir? Alam mo ba, boss? Dahil nagdoble yung adik ngayon, para mawalang adik, siyempre Duterte uli. Thank you, sir. Salamat. How about you, ma'am? Inirog na Sarah Duterte. Sarah? Salot sa buhay yan. Lini. Wala sila. Okay. Ikaw, Pusing. Ha? Ako yung Pusing. Lini Robredo. Okay, thank you, sir. Yes. Saan si dalawa? Kami! Sarah Duterte. Okay, thank you, sir. Sarah, kami! How about you, sir? Ayun, si madam. Madam. Undecided si ma'am. Okay, tatlong Duterte at isang undecided. Thank you, ha. Sarah, kami! Sarah Duterte, how about you, sir? Robin! Wala sa sir, eh. Sara po, Sara po. Sara. Ma'am, how about you, ma'am? Sarah Duterte? Pwede may sir, Sarah din kayo, sir. Para? Ilan kayo, dalawa yung Sarah? So, meron tatlong nagsara dito, guys. Ako dito, Sara. Ayun. Thank you, ma'am, ha? Salamat. Ilan kayo? Nabuhay uli. Salamat, sir. Salamat. Sir, good morning. Undecided ka? Okay. Bakit nasabi mo, sir, for magnanakaw sila, sir? Sarah, mabayan ko yan. Bisaya. Oo. Bakit si Sarah, sir? Eh, kabayan ko. Alam nga naman bumubutan sa ibang ano. Thank you, sir. Thank you. Dito, oh. Ascret kayo, sir. Ay, hold ako, Duterte. Bakit, sir? Ano mangyari? Hold ako, Duterte. Bakit po Duterte po kayo, sir? Bakit po Duterte? Sara Nalo, balik lang po ko. Pag si Sara Castelnau po, lahat ng mga kurap na yan, lahat yan ipapakulong ni Sara din yan. Kaya kahit anong mangyari, Duterte ako. Sara ako. Thank you, ah. Thank you po, ah. Ubus yan ang ating. Lenny, sir? Oo. Bakit Lenny? Pag Sara nanalo, lahat ng mga nakapakulong na magkanakaw, ipapalabas ka. Sino bang nakatulong naman nagnanakaw, sir? Sabi, sino? So ito, nakakuha tayo dito ng tatlong Sara.
Sara daw? Sara. Si Madam Sara din? At dalawa kay Sara? Okay, Sara sige, thank you. Oh, doon pa sa dulo, Sara pa rin doon. No comment. Undecided pa si ma'am. No comment din. Sige, salamat. So ayan at meron tayo ring nakukuha na undecided. No? Ang dami pa rin na undecided kasi katuwiran ay malayo pa mga kababayan. So tama naman at ang atin lang kung sino lang ang gustong mag-found luck. So ayan po. Kanino kayo dito sa dalawa, sir? Hilini ako. Hilini? Okay. Salamat. Salamat sir. Dito kaila, sir. Hey sir, good morning. Good morning, sir. Sir, bilang. Sara. Sara. Okay, salamat. Thank you po. Sara po. Ma'am, sir, bilang. Yes. Ma'am, bilang. Kanino po kayo dito sa dalawa? Wala pa po. Undecided. Salamat po. Yes.